Pagpapindahan ng ilong pag at Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balitahan ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, matapos palayasin ni Jesus ang isang demonyo, nang gilalas ang mga tao. Ngunit may ilan sa kanila ang nagsabi, si Beelzebul na prinsipe ng mga demonyo ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo. May iba namang nais siyang subukin, kaya't nagsabi, magpakita ka ng kababalaghang mapapakilala na ang Diyos ang suma iyo. Ngunit batid ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi sa kanila, Babagsak ang bawat kahariang na hati sa magkakalabang pangkat at mawawasak ang mga bahay roon. Kung maghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili, paano mananatili ang kanyang kaharian? Sinasabi ninyong sa ako ng mga demonyo sapagkat binigyan ako ni Beelzebul ng kapangyarihang ito. Kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ni Beelzebul, sino naman ang nagbigay ng kapangyarihan sa inyong mga tagasunod na makagawa ng gayon? Sila na rin ang nagpapatunay na maling-mali kayo. Ngayon, kung ako'y napapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, nangangahulugang dumating na sa inyo ang pag ng Diyos. Kapag ang isang taong malakas at nasasandatahan ay nagbabantay sa kanyang bahay, malayo sa panganib ang kanyang ari-arian. Ngunit kung salakayin siya at talunin ng isang taong higit na malakas, sa nito ang mga sandatang kanyang inaasahan at ipamamahagi ang ari-ariang inagaw. Ang hindi panik sa atin ay laban sa akin. At nagkakalat ang hindi tumutulong sa aking mag-ipon. Kapag lumabas na mula sa tao ang isang masamang espiritu, ito'y gumagala sa mga tigang na lugar at naghahanap nang mapagpapahingahan. Kung walang matagpuan, ay sasabihin nito sa sarili, Babalik ako sa bahay na aking pinanggalingan. Pagbabalik ay matatagpuan niyang malinis na ang bahay at maayos. Kaya lalabas siyang muli ang magsasama ng pito pang espiritong masasama kaysa kanya. At papasok sila at maninirahan doon kaya't sumasama kaysa dati ang kalagayan ng taong iyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Bernes ng ikadalawamputpitong linggo sa karaniwang panahon. At napapatuloy po tayo na ating pagninilay sa Ibanghelyo ni San Lucas kung saan ay binibigyan din yung uh, pagpapalalim ng ating pananampalataya. Hindi ito natatapos doon sa tayo ay bininyagan o kaya naman tayo ay mayroong renewal in the Spirit kundi nagpapatuloy na pinapaalala sa atin na dapat tayong laging magbantay. Dahil hindi natin alam kung kailan bubuelta ang masamang espiritu. Ang masamang espiritu po pwedeng uh, sa katauhan o umanib sa ibang tao para ikaw ay tuksohin o kaya naman mismong sa iyo, mismong sa atin ay magkukontrol ang masamang espiritu. Kaya mag-ingat-ingat tayo at laging magbantay sa kung paano tayo kumikilos, paano tayo nagre-react, paano tayo tumutugon, lalo na kung mayroong mga naninira sa iyo. Kasi dalawa lang yan. Ang, espiritus, ang masamang espiritu ay ang maninira o ikaw ang maninira. Espiritu na sa sanib sa iba para siraan ka, panghinaan ng iyong kalooban, o sa iyo mismo sa sanib para ikaw ang manira. So ngayon, nasaan tayo sa sitwasyon natin ito? Nakapasok na ba? Kinukontrol na ba tayo ng masamang espirito? Kaya eh, maganda po yun, yung, yung pinapakilala sa atin o oh, ipinapakita ni Jesus kung paano natin dapat ito harapin. May mga pagkakataon na kailangan mong uh, kausapin, kailangan mo rin ipaliwanag, pero pagkatapos nun, tama na. Kasi kapag pinatulan mo pa, yung mga taong nagsasabi ng hindi maganda sa iyo, hulog ka na sa trap. Kasi ang, ang gusto ng masamang espiritu ay talagang magalit ka, magwala ka, gumanti ka. Yun ang kilos ng, ng masamang espiritu. Pero ang kilos ng Espiritu Santo, kumalma ka. Kasi, di ba, minsan kung sino yung maingay, yun talaga yung may sanib. Yun talaga yung mayroong masamang intensyon. Basta maingay, lalo pa ngayon, no? na, maingay na sa paligid, hindi natin alam kung sino ang sinasapian na masamang espiritu dahil nagsisiraan ang bawat isa. Kahit na mayroong magandang ginagawa, pero dahil nga sa politika, eh, ganito na ang nangyayari. Siraan dito, siraan doon, para ba matirang matibay. Pero yung kung talagang maganda, mabuti ang intensyon, Mananatili kang kalmado. Ulitin ko po, hindi kinakailangan sagutin, hindi kinakailangan i-entertain yung mga tao na patuloy na ang nakikita lamang ay ang kasamaan. O sadyang walang nakikita kabutihan sa kabila ng mga magagandang ginagawa mo. Amen?